restriksyon sa insect with sa panahon ng pandemya. Bawat isa ay wala sa hinagan na ganitong sitwasyon ng ating bahay. Walang pasok sa bawat paaralan, kaya naman ang Insekto in Service Training ay naging bahagi ng work from home ng bawat kaguluhan. Hunyo 23, 2020 nang ang insect ay pasimulan, bawat guro ng bonsai ay pumasok sa Gimit Link upang unang araw ng insect ay virtual na matunghayan. Unang araw ng palihan sa Gimit na isinagawa. Isang panauhing dating gurong kasamakas, ngalan ay Sir Rafi ang naging tagapanihan. Punong-puno ng bagong kaalaman ang kanyang ibigay at malaking pag-asa na maitatawid ang pag-aaral ng kaalaman sa anumang at malaking pag-asa na maitatawid ang pag-aaral ng kaalaman sa anumang pamamaraan. Ayon sa kanya, di lang kailangang bongga ang pag-aaral ng karunungan na dapat pakituhan ng ating pag-aaral. Mahalagang ang MEP ay mabilang sa anumang gagawin pamamaraan. Lunes hanggang Biyernes, kailangan gumising ng maaga upang sa G4 link ay makapag-fill up ng attendance. Hinaharap ang problema sa internet, kailangan mag-download upang sa Google Form attendance, ikaw ay makapag-fill. Araw-araw bagong kaalaman sa legislation ay natutuhan. Nariyan ang limit na kinakailangan upang ikaw ay makadalo sa lahat ng pag-uusapan ang kalakalan. Kapag nakita ang tita o wifi, tiyak na ikaw ay laglag ang luhaan. Nagsaring bagong kaalaman, pinag-aralan sa araw-araw. Nariyan ang maraming na kailangan mong malaman tulad ng Jesus, G-Drive, G4, G-Docs, G-Shape at G-Slides na naging kaulayan, maging hanggang gabi na kasama ang lahat ng klase natin. Pinagpagpar yan ang Slido at Fairdev mula sa Google Slides na talagang nilaan ang mga oras, araw at gabi upang matutuhan. Kasabay ang pag-trending ng Bitmoji sa mga Google Classroom na talagang nilikha ng bogang-boga. Hanggang sa Facebook Messenger at Facebook Stories, si Bitmoji ang talagang liga. At pagod na dahil pinasasayaw pa ng mga gurong tuwa-tuwa noong ma-discover siya. Sa ilang linggong lang session, virtual demonstrasyon ay sinagawa upang mga natutuhan ay matusing kung magagamit at itinitinaban. Mga gurong napili ay naging abala sa pag-aakita ng pakitang guro nila. Samot-saring kaalaman ng natutuhan kasabay nito syempre mga suliranin na kinakaran. Subalit kailangan mabigyan ng solusyon sa hamon ng makakaya. Kahirapan sa signal na hadlang sa iba, kaya naman agad nagbigay ng kahit wifi na hirap na laptop at mag-iusama. Ang ating buting na punong-puno sa pila isang tuloy na hanggang sa pangakailangan ng mga sa ilang linggo isip, tila bawat guro ay hanggang. Madalas na ilang nag-agam-agam na pero walang magagawa. Kung hindi makilata at huwag mag-atubig harapin at pag-aralan ang nagagamit sa pag-atubig para sa mga. Sa pag-aaral ng mga guro, marami pang iba't-ibang kwento. Sumabay pa sa isip, paging ng is ng mga guro pagkatayo. Naging sila pastor na hinahanap ang kanilang nawawalang tupa upang ang enrollment ay mabigyan. Itong aking refleksyon mula sa pansariling karanasan at obserbasyon na alam kong kulang pa kung guro ng bonsai ang magsasalaysay. Hangad at panalangin ko lamang bawat isa ay maging ligtas at maitawid nawa natin ng matagumpay ang pagbubukas ng taong panuruan sa mundo ng normal.
Guys, good evening. We're still here sa Verac Boulevard, Verac Boulevard. So, ayan, hinabi na kami ng aming classes. Magkakaroon namin sa iyo. Ano siya, ilaw sa kalsada. Na papunta well, sarap. Tapos, masarap na rin. Meron na rin siya mga
landscape. Ito ay pusido. Sinabi pusido ay yellow pin yata. Ano, atanilis. Tapos, sinabawan, kalamansi, the pesto ng people. And then, hapunan, habang nanonood ng Bardo. Ayan, Bardo na design. Ang probinsyana sa channel 2, diba? Sa I1 guys, siram gusto. So that's it, guys. Learn by watching ang channel. Ayun. Let's see. Ayan.
Day sa thank you for watching. Walang promotion tayo. Bye-bye. Guys, good afternoon sa lahat ng viewers ng Mitch Bondoso channel. So, andito tayo ngayon sa Veracruz. So, ito po ang Veracruz. Dito ay sinasakay ang barko ang mga sasakyan, pwedeng mga car, private car, pasahero. Pero ngayon po, wala pong pasahero na sasakay ng bus kasi walang bus na bumabiyahe. Pwede lang po ang private car. So, isasakay dyan. Nag-inform po kami, pwede lang makabiyahe provided may health certificate and travel pass. So, sa ngayon, pasyal namin kayo dito sa Veracruz Boulevard. So, ganito dito kapag hapon, presko, so pwedeng mag-walking-walking, jogging-jogging, pwede na mag-mampag, mag-hangin. Yan. Nice. Nice place. Yan. Veracruz. So, I'm with my cousin. Relaxing. Naglakad lang kasi kami kanina. So, nakarating kami dito. Very relaxing. What feeling namin? Mahaba ang nilakad namin. Pero pagdating dito, tumambay ka, maupo ka. Very relaxing. Magka-record ko. Record dito. Kasi yung live ko kanina dito. Hindi ko alam kung na-post. So, magka-record ako. Marami na po walking ko. Yun! Hello! Wow! Yan guys, ang ganda. Yan, may kaskain. So, ito po ang Veracruz. And guys, okay, guys, nandito kami sa BT Mall, sa ACC. Yan, check natin yung mga ayan, yung mga Bicol Pride. Mga Bicol, ayan. Ganda. Check mo nga, how much naman? Yung po rin yan, nagkikara, 120 lang. 120 lang, guys. Ngayon, pang 120 sa BTC. Plus this one, very siya sa ito. How much? Uy, mura rin. 500. Magandang pasalala. Oo, yan. Magagayod. Yan. Mga pasalubong na ayan, sa BBC. So, yun yung pili natin. Okay. Kura ano ang ganito? Kura ano?
Hi, hello, good afternoon. Lalabas muna ako from Francisco Boarding House. Makarning tinapay. Hindi tayo yan. Lalakad ako, nilalakad ko. Tapos may bakery. Ayan. Harit lang gano'n. Dito sa Pirat, Catanduanes. Ayan. Actually, 6 o'clock na. Kaya naririnig ko yung angelos. Hindi ko alam kung saan ang simbahan niya. Lakad-lakad. Paglabas mo dito, meron ka na nabibilhang mga pagkain or bumili ka na lang ng ulam. Doon, ayun. Ayun. Pero pupunta ako sa grocery. Malapit ito sa ano, yan from, ayan, checkpoint pa yun. Kanaw lang, tapos madadaanan ang PSA. Exercise ng hapon. So, ang PSA, yun, maraming mabibili. Ito ang PSA number.
nagkaroon siya ng katanduanes. Hindi pa naman city, pero hindi naman tinatawag na Pirak City. Sa akin ito, 5 piraso, tsaka limit ito dito. Ito po. Tapos ito, tapos. Tapos. 5 man.
CCTV. Pero dahil matagal akong hindi nakakapag-pedicure dahil nga sa COVID, okay lang, carry lang kasi yung maling na gumawa, magaling siya. So, ayan, si Vincent, gusto niyang mamili ng cartridge. Siyempre, bakit yung ganda? May buy one, get one. So, pipili siya ng cartridge. Buy one, get one kasi sa center mall. Yan, sila dito. So, okay naman dito, talagang dahil ikaw dito ng pera, nakikita mo, parang siyang simple. Ibang-iba na rin sa mga barrio-barrio. Yung mga, na, kagaya niya, parang guys, so, walang galing. Ngayon, so mamaya, may Jollibee dito. So, for now, ayun na ha. Okay. Lakad-lakad. So, meron din ditong Palawan Mocha, saan pa? Villiers, yung sa mga pero sarado siya. Bakit tatanungin ko siya? Makasarado na ako na kasi ito naman yung birak na supermarket. And then, ako pa sa palengke market. Gamit ka? Parang sir, public market. Na yun, kita naman. Ano, BTC muna tayo. BTC na muna para makakuha tayo ng tapos balikan yung mga card. Kasi pag kita tayo, may papalik. Ay, hindi, okay, yes. Yun lang. Ang magkaroon natin dito, mangga. Makakarami, mangga, so, isa muna natin, matawid kami na. Ito po, ginagawa ang online reports, online meetings, virtual meetings. Pasok tayo sa aming maliit na kwarto. Ito ang aming room. Meron naman dito table. Meron na maliit na kitchen. Yan. Meron mga chichirya, supply. Isa ng water, magka ng coffee. Kape.
CR sa room. Yan. Very intense tax. Kasi almost 1 month na. CR. Okay. Tama. Sarap dito kasi relaxing. Napagod na ako. Yan. Pwede ka maglabas mo rito. Maganda ang view. Sa alam nyo, dito. And, daan kayo sa daan. Very relaxing. Hindi mo nakikita ko sa puso. Ang mamahal na. So, boarding house ito. Sa practice. Eh, ano siya? Sa harapan. May jump. Second floor. May proposed third floor pa. Construction siya. Tapos, ito rin. Ewan ko kung sino ko. Easy maglaro. Lalaro. Ayan. I'm studio. So, dito lang muna ako. Masarap dito kasi very relaxing. Construction siya. Now, at least siya na pagka umaga, pahinga hapon, very relaxing. That's all for today. Thank you. Bye. Nagbabalat po ako.
Ngayong gabi, nandito tayo sa Veranda Tatuanes at Francisco Boarding House. Ayan, mukbang. Ayan, ito si Cindy, Francisco, ang aking Sheila. Kasama niya ni Maya. Ayan po. Ayan o. Ang daya ko isa. Malay ko. Sino? Ayan, supo. Ayan. Sa akin. Dapat nakapwesto ning maray para makita nila. Okay na. Okay, balik kami na siya. Oo. Ano yan? Correct. Ang linaw. Ayan. Sa ano? Ikaw wala magpakita dyan. Naku, ayan. Tira. Paano tayo nakain? Dapat talaga, saka dapat talaga meron tayo. Wait, karawa na kita. Kahit mga ubusan na ko kabos. Inay! Ayan. Paubos na. Ano yun ako luto? Ayan na. Wala na. Tapos mula dito. Wala na. Sarap ng kainan yung pakain. Kain tayo lahat. Dali. Dali. Harap. Ayan o. Ayan. Wala na oh. Pero marami pang natira. Tatlo lang kami dito. Hello guys. Wala ko aking dito. Wala ko editing. Breakfast kami sa Nancy. Nagagabi. Para hindi masaya. Ito kami sa labas, sa garahe. Sarap ng breakfast dito. Nagising lang. Kita niyo yan. Very relaxing. Iba talaga ang ambience ng province. Kaya tayo. Relax! Shirt lang ko, shirt lang namin yan, breakfast. Yan, walang edit, kaya yung kilig-kilig ko, tinatakman.
guys. Kain tayo, tapos kamay ulit. Kamayan. Kamayan tayo. Kasi yung pinakamasarap na durian. Naubos din ang juice. Minsan lang naman mag-enjoy. Ay, ipugaan siya. Nag-iulang. Kailangan mo mag-set na kinikilan mo. Be sure na na-set mo na yan. Naka-video lang. Grabe, yung sarap talaga. Ano ba yan? Pag ganito ka naman talaga lahat nakakain mo, Jesus Maria Joseph. Dupli-dupli. Ay, lumpa-lumpa kami sa ilang araw lang. Ay. Tapos, alam mo, hindi. Halimbawa, kumain ka ng ganito. Madali ka mag-upo kasi marami kang kumain. Unlike yung isang pizza. Oo, tapos yung talagang pinipit mo yung sarili mo, matagal ka yan mag-utom. Halimbawa, kaya mo fix na kung magkanin, tapos water, tapos crackers. Ako, kinaya ko nun. Pero talagang tumimbang ako. Wala ba lang ko? Hindi mo pinag-advise sa background. Eh, wala akong kanin. Months. Nakaya ko ilang months na walang kain. Yun talaga ang pag-kanin. Pero pag kasi nanay mo yung sarili mo na ganito, oo. Oo. Lagi kang magugutom. Pero pag sanay na hindi, share namin yung mga ambience. Yan. So, keep on watching. Please subscribe the YouTube channel of my pinsan, Francisco Vlogs. Makikita niyo yung activities ng 13 siblings, 13 siblings. So, paki-subscribe niyo ang YouTube channel ng Francisco. Ako lang po, Mitch Francisco. So, ay sorry, Mitch Francisco pala. Ngayon, ayun, yung utak. Nilink ko lang si Google account ko doon. Ngayon, like nyo yun, like and subscribe and like. Sabihin ko yung notification bell. Kasi, share namin sa inyo guys. Alin nyo? Ito. Isisend ko sa iyo ang video, tapos pwede mo kita i-carry na lang. Oo, pwede yan. Ano mo yan? Uy. Ayan. Alam ko yung tayo naka-record. Tapos, ito totoo yung lumang buko. Yung isa, ito, nala-short na ito. Short to. Ito, lumang buko. Tapos, like and subscribe and like nyo. Kasi, yung mga activities namin dito, share namin, makikita nyo yung mga
inani, so di ba sa probinsya, ani, tapos, basta, sabi mo, mulino, yung bisita, that time, ngayon kaya, ibang activity naman. Activity na kaya. Okay kasi, bago kinakay mo na, sarap nito ah. Guys, nandito kami ngayon sa Capitolio ng Hero. Yan, meron kami tayo. Capitolio, ay basta. Ay, sorry. Munisipyo na. Diba? Sorry. Ayan. And then, ayun yung Cathedral. Yung wala na. Ito ang Plaza Rizal. So, kasama pa rin ang aking pinsan yan, galagala dito. Yan. Okay. Yan. So, yun yung munisipyo, maraming tao. So, we're here sa Mera. Sa mga Bicolano, taga-Catanduanes, we're here in Mera, Catanduanes. Ayan. So, later uli yung iba pang piso. Bye! Guys, ngayon ay nag-dinner kami ng Tuna flakes. Big tuna flakes siya. So, niluto siya ng kasing ko na sisili. So, for dinner, para daw diet, pero ewan ko lang kung makakapag-diet kasi pasta. Pero healthy kasi. Si Sheila, wala kayo sa pasta. Si Sheila, para tumawa siya. Ayan, sarap kumain. Kahit napigilan mo, ito kasi yung tukso. Kain na lang ng kain. Wala pang binababa yung junk food. Di pa rin. Try nyo. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel ng Francisco Family Vlog. Tapos, upload nyo doon kung how to cook this tuna pasta. Hello, baby! Yan, kasi naamoy niya malasa yan. Hindi ko rin niya yung malasa niya. Hindi, naamoy niya. Wala malakas yung amoy niya. Ito na yan eh. Kaya siya aali-ali. Hello, baby! Guys. So, subscribe nyo ang aming channel na Yes What Goes On. Francisco Family. So, bye guys. Thank you for watching. Nandito kami ngayon sa palengke ng Iraq. Sa sabon, sa mga fish, sa mga isda. Ang isda po,
Doon, tulay. Kita. Sarap ba? Ay, kalagi ko tingnan. How much doon? Ano na guys? Ano dami dito? Ang kilo? Ano lang? Mga apat lang na pidaso. Green? Ay, nakamabis? Okay, sige. Ito kita. Dito kami guys. Artist dito. Nandito kami sa Palengke. Pero dahil nga po naman natin sila nagsasalaman ako, yan, mga sa Manila. Kaya namin pagsakan. Ayaw ko niya green yan. Ipagpayan. Kaya no, green. Hello guys! Samahan mo kami, magpanaw-tanaw lang yan, ha? Agaw lata. Agaw lang. Yes. Ganito kaya kaya. Yan na, anong ka na niya? Alam ko na mga bago. Ay, grabe naman na bago yan. Ako na lang tayo bago. Isisilyo pa sa labas. Magandang ibayan ko yung mga barya. Sa magba. Alas 3. Kaya ito, recorded na. Pwede mo ito mag-live. Pwede mo ito mag-live.
Kita parang mga Japan surplus nito. Kita yung sa sila. Yan na makapakalunga. Sa Singapore, ano, di ba? Singapore, kasi Singapore, yan ang surplus. Pero walang pangalan na sunshine. Ano sa taas? Ay, natangling na to. Kasi ano sila, alam ko, additional yung parang PPE nila. Pag-charge nila. So alam ko, nag-double na price sila sa dati. Hindi ko lang alam dito pa ano, sa Manila yung price nila na may nagagastos silang additional. Like, bla bla bla. Kasi parang kasama na service nila. Kaya, nagkaraas. Ako, nag-500. Sarap din ko, nag-500. Yan, ang mas naman, depende sa pasta. Pero usually talaga, pag sarap mo naman, 500. Kasi kanila na. Di ba masarap? Masarap naman na. Ay, okay. Ayan. Sa malayo na narating namin,
Sino yan? Si Tito Silvi? Saan? Ano ba ka? Diba hinahanap mo si Tito Silvi? Ano yun? Gusto mo bang pagkain? Pag-invite ka na gusto mo, open na sila. Hanggang 6 p.m. sila. Yan. Napunta na. Invite ka na. Alam ko may mga additional sila mga beer. Gawin mo na lang. I-book mo na nag-ilo-ilo. Ng sirulit, tapos dali mo sa door. Tapos bigla umisa ka. Ganyan ka tulog ng araw. Ano po? Kanina sa iyo. So, mamaya ulit. Kasi yung mga nag-positive dito, saka sila yung mga nagpalikapais. So, lang naman, basta ang protocol dito is still sa scale, isang tao nagbawat masahit. So, kami ni Insan, kapag nag-price scale kami, tingin sa kami price scale. So, later guys, sa Bolivar naman tayo, no? Okay, bye! Tara! So, punta kami ng Bolivar. Okay? So, kailangan, bago tumawid,
Andito tayo ngayon sa quarter to 6 days. Masarap kasi maglakad. Ang ganitong oras kasi So, ito yung tinatawag na bodyguard. Mahaba siya. Yan, mahaba. So, marami tumatambay tuwing hapon. Nagpapahangin, nag-relax. Yung iba nag-jogging. Yan. So, dapat tayo guys. Walk-walk lang. Kanina pa kami naglalakad na. Para makita natin. Paligid lang. So,